biglong araminda. Nagdiriwang ang buong reyno ng Kastilya sa iyong pagdating. Huwag mo na akong tawagin na Raminda. Esperanza na lamang yung tawag niyo sa akin. Hindi mo ba nalalaman na nagpabinyag na ako? May tawa pala po ng usapan. Maganda kayang malaki sa prinsipe ni Ramiro. Mahal kong kapatid. Kasing ganda siya niya. Saan ko dito sige akong makikita? Tingin ko ay hindi masaya ang ating anak. Talagang ganun, mahal ko, Raina. Alangan mo saya. Alangan mo lumpot. Hindi pa't ganun din ako nang tayo kinasama. Kailangan ko naniwala na ang sinasamagandang lalaki sa babaw ng lupa ay si Prinsipe Minando. Kay palad sa dilang mapalad dito si Prinsipe Minando. Kaya ganda ng kanya magpapangasawa. Oo nga. Hindi na nagpagtapat sa akin ang Prinsipe Minando na hindi pa rin siya mag-asawa. Alayin mo. Hindi na siya nagaganda ang kay Prinsesa Espinasa. Bakit? Ano ba nangyari sa'yo? Ba't bigla ka naandun sa'yo? Gawa-gawa ko lang yun. Para matapos ka agad ang pagsasayaw namin ni Esperanza. Wala akong karamdaman. Wala akong sakit. At alam mo, Ramiro, habang sumasayaw ako, meron ako narinig na tinig. Tinig ng isang babae. Ano sinasabi sa'yo? Huwag kang pakasal. Huwag kang pakasal. Tumigil ka sa inyong pagsasayaw. At kinurot pa ako. At kinurot? Saan ka kinurot? Eh, saan pa? Di sa puso. Sa puso? Eh, ano ngayon ang pasya mo? Hindi ka pakakasal? Hindi. Dapat mong malamang si Prinsesa Esperanza ang pinakamagandang babae sa ibabaw ng lupa. Anong mong bagay ang lumalabis ay masagwa? Ang matamis. Pag lumabis, nakatutusi. Ang bango. Pag lumampas, nakangungungo. At ang kagandahan pag sumobra, nakaduduli. Kaya hindi ako magpapakasal. Hindi ka pakakasal? Nalalaman ba ang bubong ng iyong gagawin? Big man! Ng Kastila at Granada. Babahanan naman ng dugo! Huwag. Hindi ka ba marunong lumungon sa dugo? Ano yung katatakot mo? Sanay naman tayo lumungon sa dugo. Ang mabuti pa, Conde Ramiro, pagbantay ka rito. At kung makakatulog ako hanggang bukas umaga, isingin mo ko. Hindi. Pakakasal. Hindi. Pakakasal. Hindi. Pakakasal. Pangalan mo? Ang tawag sa akin, Prinsesa na lang. Ngunit ang pangalan ko ay Patricia. Nabalitaan mo, ikakasal ka na raw. Totoo ba? Oo. Ngunit ngayong makita kita ay, sa'yo ako pakakasal. Totoo? Oo. Sumumpa ka. Sumpa man. Patricia! Thank you.
sana ako sasagutin. Sinusubukan lamang kita kung hanggang saan ka makatatagal ng paghahanap sa akin. Ako'y prinsesa ng Tunisia. Binilanggo ako ng isang bruhang engkantada sa isang sinap. Kaya palayain mo ko at makakamit mo ang aking pag-ibig. Palalayain ka na aking mga halimbawa. Sa sandaling bulaklak ang iyong maya ko, nangangahulugang iniibig kita. Patricia! Talagang iniibig mo ako. Gaganti pala ang komento. Demonyo! Bakit mo ako ginisin? Itahin ko man ang buhay mo, hindi mo mababayaran na puto kung panaginip. Paano ko ngayon makikita si Patricia? Sinong Patricia? Si Prinsesa Naranga. Prinsesa ng mga suha. Katamtama ng kanyang bango. Katamtama ng kanyang ganda. Katamtama ng kanyang pungay ng mga mata. Katamtama ng tamis ng kanyang mga labi. O, Patricia. Prinsipe, Prinsipe, umaga na. Nakahanda na si Prinsesa Esperanza at naghihintay ng mga taong sasaksihan ang inyong kasal. Well, bilisan mo ako. Nararamdam ko, Prinsesa Esperanza. Ipagpatawad mo, Prinsipe ng Granada. Mga kamahalan, ipinagtatapat ko sa inyo na hindi pa panahon upang mag-asawa ang Prinsipe ng Kastila. Sandali lang. Isang marihing sampalan dinulot mo sa reyno ng Granada. At ginawa mong pagtanggin sa kasal sa aking kapatid. Hinahamon kita sa iskala. Hanggang sa mamatay ang isa, bugas, pagsigat ng araw. Bakit hindi ka sumugod? Mugod ka! Ngayon ko nalaman na tuwag pala ang prinsipe ng Kastilya. Sinatanggap niya, bugas, pagsigat ng araw. Meron kang lihim na katulog. Magkagayon man, tutukutin ko yung puso sa dibdib. Ang bota ko.
Sa lupang Kastila ay humihingi ng pag-ikat. Muli akong babalik bilang isang mandirigma. At ang bayan ito ay gagawin kong dagat ng dugo. Huwag mong sasabihin kanina mang tinulungan kita. Sa sandaling ipagtapat mo ay tatanggap ka ng parusa. Hindi ako bulang. Nakita kong sa katawan mo tuwa mong espada na baklit. Kapagkat sinanggalin ni Princess na at kanyang binalik. Tama ka lang. Hindi mo nakita ang Princess ang sila sa akin. Minanto. Ano ba itong bangong halalang hap? Kasi bangon ang bulaklak na nasa haras ng dahil sa itong mahal na haras. Totoo. Mahal na rin lang. Kamahalan. Hindi naman buwan ang abril ngayon upang mabulaklak ang mga suha. Sumira ka sa atin. Parusahan kita dahil sa ginawa mo pagkatapat ng aking dito. Parusahan mo ako? Oo. Katawarin mo ako. Ano ba nangyari sa'yo? Patutulugin kita. Patutulugin mo ako? Patutulugin kita habang ano mo, habang hindi nagsisira ang pana sa diwan mo. Ay hindi ka basa sa'yo. Sino kong sabo? Ano ba nangyari sa'yo, anak? Inuulol mo kami. Ministro, gisingin mo siya. Mahal na prinsipe. Mahal na prinsipe. Talagang tulog na kamahalan. Tanurang mabuti ang prinsipe. Sandaling magising siya. Ay pagbigay alam agad sa klase. Kamahalan, may liyam ang aking hari. Haring Federico, dahil sa kayaan inabot sa aking anak na prinsesa, at dahil din sa pagpatiwakal ng anak kong prinsipe, ay iniyahayag ang pagkikitigma sa Reynong Kastilya. Kayunman, ang digmaan ay maripang umuro. Kung pagkatapos ay pagkaloobin niyo sa aking umbador, ang gulo ni Prinsipe Benandro, Usmad Murada, Hari ng Granada. Ano ang iyong kasagutan? Sabihin mo sa Hari ng Granada, hindi ko maaaring ipagkaloob ang gulo ni Prinsipe Benandro. At sabihin mo rin sa iyong hari, na ang Reynong Kastilya ay handa sa digmaan. Siya na ang konseho, ang pakikitigma sa Granada. At siya na hindi na mababalik. Natatapos pa lamang ang digmaan, digmaan na naman ngayon. Noong unang digmaan, kaming mahihirap ang nagtanggol sa bayan. Subalit ang mga Maharlika ay nagpapasasa sa palasyo. Kumakain ng masagana, umiinom ng masasarap na alak sa lalasing sa piling ng mga babae. Ayaw namin ang digmaan! Minamahal kong bayan ng Kastilya. Hindi kong malaman ninyong lahat na ang hari ng Granada ay hinihingi ang ulo ni Prinsipe Menandro. Bilang kabayaran ng katahimikan na hinihiling ninyo, papayag ba kayong hugutan ng ulo ang isang taong natutulog? Sagutin ninyo ako. Bayan ng Kastilya. Kung ang kaligayahan ninyo ay ang kamatayan ng aking anak, ako na kanyang ina. Ay siyang hawak ng sundata upang ipamugot sa kanyang ulo. Hindi ako papayag na pugutan ang ulo ang ating prinsipe. Mamatamisin kong mamatay sa larawan ng digma kesa ipatala sa Granada ang kanyang ulo. Granada! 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 Granada!
Salamat. Maraming salamat, mamamayan ng Kastilya. Subalit kailangan ninyong pamumuno ni Prinsipe Miranda sa digmaan. Siya ay natutulog. Ano ating gagawin kung dumating na ang kaway? Gigisingin ko. Sino gumising sa akin? Wala po, kamahalan. Ba't ako naririto? Pinadala kayo ng hari dito. Makapal pa talaga ang mga moro. Huwag kang maligalit, Prinsipe Miranda. Harapin natin sila. Ayaw laban sa isa. Manalangin ka, Prinsipe Miranda. Kamahalan, ganti ang kanyang kasama. Ayan, lulusot tayo. At wala na rin ang mga tauhan duwag. Ay ako na lang lalaban sa'yo. Duli mo yung espada! Hindi ugali ng prinsipe ng Kastila na lumaban sa isang babae. Hindi ako makakabalik sa granada na hindi dalang yung ulo. Huwag malata ang tuhod niyo, Princess Esperanza. Ang mabuti, kumain ka nang lumakas lakas ka. Hindi ako kumakain ng tinapay ng kalaban. Masarap ito. Ayoko. O ganyan, papawin ko muna ang buto. Hindi pa ako nag-almusal, lulubog na araw. Pero kaya mo? Ayoko. Ano? Talagang ibon ng granada. Pakain mo, ipukain ka sa mata. Kung ayaw mo kumain, uminom ka kahit konti. Ayoko. Magiging lasa ng tubig niyan pag-inom ko. Alam ko makakatagal ka sa gutom, pero sa uhaw hindi. Uminom ka kahit konti. Ayoko. Ayaw mo talagang uminom? Ayoko. Ibubuhos kito. Baka tukayin mo na naman ako sa mata. Iba mo na yung pado mo. Aroy, tiran mo naman ako ha. Hindi pa ako natatapos minin dyan. Ang magandang loob ka rin lamang, ilugos-lugosin mo na. Ano ibig mo sabihin? Nagugutom ako. Ang pagkain ay para sa lahat. Magpakabusog ka. Oo, magpakabusog ako. Pero tandaan mo, pagkakain natin ay ituloy natin ang labanan. Kaya ang tubig! Umilong ka. Esperanza, balik ka sa Granada at kinantay ka na yung kasintahang si Miramulin. Si Miramulin? Salamat at hindi natuloy ang ating kasal. Kung natuloy, ay hindi matatapos ang gera sa buong daigdig. Kapatawad tayo, Prince Miranda. Salamat, aking patro. Tawa ka ng tawa. Ba't hindi ka makikita sa akin? Saka mayroon!
Mahal kong prinsipe. Kanina mo pa ako kaangga sa kabayo, di mo ako nakita. Wanted na akong patayin sa pananabik. Ngayon ay tuparin mo yung pangako. Maaaring ba akong dalhin sa kaharian ni Prinsesa Narada? Tayo na sa Dapuron. Salamat, patuloy mong inahanap ang aking palasaw. Dahil dyan, ay bibigyan kitang isang gantimpala. Ito ay kuko ng hari ng mga agila. Kapag sinubo mo sa siyong bibig, hindi ko magugutom. At magkakaroon ka ng lakas na walang kapantay. Lakas na walang kapantay? Ano yung ibig sabihin? Ng bundok. Maaari kang bumulot ng punong kahoy. Maaari kang... Maaari mong durugin sa iyong mga kamay ang... buhay na bato. Ito, durugin mo ito. Isubo mo. Ngayon, nagsisubukan kong bunutin ang punong kahoy. Magaling. Ibig mong sabihin ay magugunot ko itong punong ito? Maliit yan. So, magugunot mo pati ang ugat na kahoy niya na para ka lamang bumunot ng damo. Pagpapatuloy mo ba ang paghahanap sa aking palasaw? Mangyari pa. Hahanapin ko hanggang sa aking kamatayan. Malayong malayo ang binagsakan ng aking palasaw. Isang kuok lamang ang patutunguhan. Ang Villa Naranja. Anong gagawin kong paraan upang marating ko agad ang Villa Naranja? May isang paraan. Sa lihib ng mga rubi ay nabibilanggo ang higanting sa tablante. Naiikit ang kanyang ulo sa dalawang bundok. Tulungan mo siyang makalaya. At naniniwala akong tutulungan kanyang makatawid sa dagat na pula. Alin lang dasang tutumi sa yung ib ng mga rubi? Sino ka? Ako si Tablante. Tulungan mo akong makalaya. At marami akong may tutulong sa'yo. Dapat mong malaman na langit lamang ang hindi ko nararating. Pinto man ang impyerno ay papasukin ko. Pawawalan kita. Kailangan kita sa paglalakbay kong gagawin. Madali ka. Idinali ka ng mga ibon. Na ikaw raw ang pinakamalakas na prinsipe sa buong daigdig. Paano ka nabilanggo dyan? Ito'y kagagawa ng engkantadang si Magdalena. Isang libong tao na akong nakabilanggo rito. At ayon sa ula, ikaw raw ang makapagpapalaya sa akin. Tanggapin mo ito, Atlante. Yan ang unang hari ng mga agila. Sumo mo yan. Maaari mo lagutin ang mga salita lang nakatali sa'yo.
Nanayo pa ba tayo sa bilya ng rangha? Kamahalan, naalpaanan ng bilya ng rangha. Hanggang dito na lamang ako. Kung kailangan mo ako, tawagin mo lamang ng pabaliktad ang aking pangalan, Ed Nalban. Panahon na upang mag-asawa ang aking anak. Hindi siya namimili ng uri ng dugo ng lalaking kanyang mapapangasawa. Ngunit, ipinasya niyang pakasal lamang sa sino mang lalaki na makaigit sa kanyang lagas. Ako ang haharap kay Contessa Esmeralda. Mabuhay! Sa anong paraan mo ibig tayo magkasukatan ng lakas? Sa anumang paraan niya? Kung gusto mo'y magbuno na lamang tayo nang hindi tayo magkasukatan at magkamatayan. Yayaman din lamang na ayaw mong tayo magkasukatan, hinihiling kong pawala natin ng bakulaw. Kapag tinalo mo, makakamit mo ang aking puso. Sino ang unang lalaban? Sino ba yan? Harap. Pawala ng bakulaw! Ibig ko na mag-asawa, ngunit sa isang lalaki makakahigit sa aking lahat. Hinahamon kita, prinsipe ng Kastilya. Mahal na kundesa, sa rin ng aking silangan ay sinatawag na duwag ng isang lalaki nung siya'y nalabos sa isang babae. Tila may katwirang ka, prinsipe. Marahil naman kung aanyayahan kitang mga bayo bago lumubog ang araw ay hindi mo kuhiyan. Asahan mo, kundesa Esmeralda. Lamang nakita ang kulay ng kagubat. Ngayon ko lamang narinig ang awit ng mga ilaw. At ngayon ko lamang narinig ang lagas-las ng tubig sa basita. Kay ganda ng dami. Pag-ibig yata ang sinasabi mo. Maaari ko pong makilalang lalaki. Pinagukulan mo ng pag-ibig na yan. Ikaw na. Ako? Tila mamimitas ng bulaklak ang prinsipe ng Kastilya sa Renong Diamante. May laman yata ang sinasabi mo, Conde Antonio. Ngunit ito ang mawiwika ko sa iyo. Ikaw ay wala ng karapatan sa bulaklak na iyong tinutukoy. Sapagkat ikaw ay isang talunan sa palig sa ang ating pinaglabanan. Maaaring pinalo ako ng gorilya. Pagkat karaniwan ng anghalip ay malakas sa tao. Ngunit sa isang lalaki, lalo pa sa isang iwan, ay hindi ako tumatanggap ng pagkatalo. Nahamon mo yata ako, Conde Antonio. Kung yan ang iyong pakahulugan. Papalad ka, Pisa. Sa aking ama, ikaw lamang kauna-una ng lalaking nakapasok sa akin. Oo, kasi balit, makasalanan ang mata ng mga tao. Wala kang dapat ikatang. Ibig ko lamang ipakilala sa'yo, higit na matamis ang ubas sa diamante kaysa mga ubas sa rinong kasili. Sigmin mo. Sigmin mo.
Menando, hindi ba tama ang sinabi ko sa'yo? Higit na matamis ang ubas nito. Matamis nga. Ngunit nakalalasing. Menando, napagkayarihan namin ang aking ama at kaya bilangin upang aking maging asawa. Nalalanghap mo bang nalalanghap ko? Namumulaklak na ba ang suwa sa inyong halamanan? Bakit ba kung ano ang sinasabit mo sa akin? Hindi pa panahon ngayon upang mamulaklak ang suwa. Menando, huwag ka marahuli sa ibang babae. Ang isang marang ay karatig lamang ng Ray ng dumanti. Pupuntahan kita. Ahanapin kita. Sino ba ang kausap mo? Nilalagmas ka ba? Menando, hindi mo tamalabang tamis ng aking hindi. Huwag mo kong limutin, Menando. Hindi. Hindi kita malilino. Hindi mo ako malilino? Kailan ba ako kakasama? Kailan mo ko dadalaman, Menando? Ngayon din. Ngayon din. Ngayon din? Pagpapak ko muna. Dapat mong malaman, ako si Condesa Esmeralda, pinakamayaman sa buong Delhi. Pagsama-samahin mo ang lahat ng yaman ng ibang hari, ay hindi makapantayan ang yaman ng aking ama. At ang lahat ng yan ay para sa'yo. Pumilado, tigulagin kita lang hindi mo makita mandaraya niyang kagandahan. Saka na ron. Ano nangyayari sa'yo? Narito ako, Milandro. Hindi ako makakita. Hindi ako makakita. Hindi ako makasalala. Ang dahil sa'yo, binulag niya ako. Layuan mo ako. Pinarusahan niya ako dahil sa mag-drive. Milandro, ang hindi mo sabihin na hindi mo kumakal? May iba kang iniibig? Oo. Mabuti pang nabulag ka na. Dudurugin ko ang puso mo sa tulad ng pagdurog ko sa ubas na ito. Nakakakita na ba ang mga? Wala pa akong nakikita ng anuman. Madilim pa sa akin paligid. Nalangap. Ang bango ng bulaklak ang suha. Suha na naman ang narinig ko sa'yo. Hindi mo ba alam na ikakasal na tayo? Ikakasal? Ang bulwagan ng asubispo na magkakasal sa inyo. Pabilang. Ang subispo? Manol! Hindi. Hindi ako maaari ikasal. Hindi ako maaari mag-asawa. Hindi ka prinsesa na ranga. Walang makakasupay sa demonyong yan kung di ikaw lamang. Mabuti pa'y sumunod ka na ng mahusay. Huwag mo akong pagalitin kung papalihan kita ng buto. Miranda. Malaman na hindi kita pinatulan sa arena. Pinagbigyan kita. Subalit kung gantong bulag ako, ay magkakasubukan tayo. Magkakasubukan? Nakakaawa kang patulan, Miranda. Huwag ka nang maawa. Gawin mo yung sinasabi mo, babalihin mo ako. Ang prinsipe ng Kastilya. Kaya lalapit. Huwag niyo ako lalapitan. Sandali, salingin niyo ako. Ay gigibay kong palas mo ito. Menando, huwag mong gibay ng aming palas mo. Nalalaman kong hindi mo ako minamahal. Palalayain kita. Akal. Condolenes, duwag lamang ang pumapatay sa isang taong bulag, lalo na kung nakatalikot. Esmeralda, ang pag-ibig na nakit ay mong kaib. Eros, sumampra sa akin. Ito na ba ang bilya na lang? Ito na nga. At nasubukan ko na rin ang katapatan ng iyong pag-ibig kay Prinsesa Naranja. Dahil dyan, ay ibabalik ko sa iyo ang ilaw ng iyong mga mata. Tumingala ka.
Ang dapat pasalamatan mo ay ang katas ng bulaklak ng Diyos. Ang tinatak ko sa iyong mga mata. Paalam na, Princeton na. Ang kanyang pagsilang at pagdating. Dito. Dito kay tatayo ang... Hayaan. Hayaan ang aking palakyo. Hintayin mo ang aking prince. At dalhin mo siya sa aking palasyo. Makapangyarihan sa buong daliti. Tumanda ako at pumasok. Nang dahil sa paghihintay ko niya. Sa 1,000 taon. Hintay mo. Sa loob ng 1,000 taon? Oo. Sabagat inyong kita. Minahal na kita nang hindi ka pa yung sinisita. Ano yung tunay niyong sinasabi? Kaya naman hindi maaaring may bisik ko yung sinasabi na isang pangit. Nais na pangit. Ang sarap-sarap ng katutangan ay sapat ng makapawang uhaw sa mga tao. Isang patak lang ang iyong iinom. Sapagkat pag inubos mo, malulunod ka. Ang tubig na yan ay galing sa balon na tinatanuran ni Prinsya sa Matangha. Hindi na ako maluwa. Ituro mo lamang sa akin ang balon ni Prinsya sa Narata. At bakit? Pagkat sa ang babaeng iniibig ko. Walang sino mang babae makakaagaw sa akin sa iyong pag-ibig. Nagugulag ang kalamang. Bakit ako? Ako ang pinakamagandang daigdig. Pagmasdan mo ako. Pagmasdan mo ako! Rama? At ikaw, prinsipe na namin. Kung ibig mong umalis, ay makalalaki. Ikaw ba si Prinsesa Narana? Kung ibig mong malaman, kung ako nga o hindi, Narana, ay nanghapin mo ang aking kapangamahan. Hindi. Hindi ikaw si Prinsesa Narana. Nalangat po ang kabungo ni Prinsesa Narana sa aking pagkakas. Ikaw ay isang engkantadang bruha. Yayamang hinamak mo ko. Ay papamangitin ka!
Prinsesa na rana. Oo, ako. Bakit hindi ka umawin din na mapupukit ang halik? Hindi. Kikilig na ang aking puso. Halik ka, mahal kong prinsesa. Dinaramdam ko, prinsesa. Ngunit hindi pa ako mahal sa ibig ng mga tao. Habang nabubuhay si Magdalena. Malapit na siyang mamatay. Nadaga rin silang malaking haligin ng iba sa palasyo. Magtatagal pa ang kanyang buhay kung hindi mo gagamitin ang palasyo. Saan ko matatagpuan ang palaso ni Cupido? Tumingala ka, palaso. At ang suhang kinalilibingan ko. Huwag mo kita sinasuhan! Kapag ginawa mo yan, ay tuluyan lang kung mamatay. Bunutin mo ang palaso. At siya mong gamitin pamatay kay Magdalena. Baka masaktan ka, mahal kong prinsesa. Hindi. Nakalihis sa katawan ko ang palaso niyan. Aalis na ako, mahal na prinsipe. Magbalik ka, mahal kong prinsipe. Magbabalik ako, mahal kong prinsesa. Isa pa, mahal kong prinsipe. Balik ako pala. Ibayag na lang. Nasanguta sa inyo ay. Saan ko mamamata? Ay, mamatay. Ang buhay ng aking mahirap na ka. Ah! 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 Mamamatay ako! Hindi lang ako pati si Patricia. Hindi ko sa loob ng suha. Ay magiging puli! Bahala sa iyong panahon. Melandro! Melandro, iniisip kita! Tandaan mo lang, Melandro! Thank you.
Anong gagawin ko? Anong nga ng mga mata ko sa dami ng bunga? Itawan mo ang palasol. At siya makituturo ko sana ka natin. Mabibitas ko. Oo, bitasin mo na. Sabi ka sa sakit na ako makalaya. Patricia. Yakin naman mo sumuot niya na sinitaw ako. Ikaw nga ang pinakamarilag na babae sa ibabaw ng lupa. Sumama ka sa akin at dadaling kita sa Reno Castilla. Dinaramdam ko, hindi ako maaaring umalis sa Villa Naranjo. Susunduin lang yung mga magulang. Luluha lamang ako kung ako. Hindi ka nila pipintas ang Patricia. Talagang sino ang pipintas sa iyo? At maaaring bakit ang iwan dito sa kagubatan? Dala mo kanina ang Maria Blanca? Buksan mo sa huling dahon at basahin mo. Bigkasin mo ang pangalan ko sa huli at ako'y mawawala. Ugni, Maggie Ugni, Patricia. Patricia, saka na ho. Aking pangalan. Maggie Ugni. Maggie Ugni. Magbabalik ako sa Castilla. At susundin ko aking mga. Nakagal. Hindi lamang. Tandaan mo ang sasabihin ko. Kung sandaling humalik ko sa ibang babae, tuluyan mo na ako malilimutan. Hindi na ako makasimala. Nauulol ba si Prinsipe Manando na hahalip pa siya? Ikaw lang mo ba? Hindi ko mahalikan. Balon. Paano magiging presyo sa aming magiging marugang? Itayin siya. Patricia. Ugni Maggi. Maggi. Mahal ko lang nito. Ba't ka umitim? Paano? Bakit saan mo sinabi yung Ugni Maggi? Sabi ko, tingnan mo, umitim ko na ako. Tinamuha yung kawa. Kamera bro.
nakahiyaya ka. Tampokas din. Patricia, wala ka naman magagawa para bumalik. Putang maligalig. Babalik din ang dak. Mahal ng ari. Huwag niyo siyang hahamakin. Tahan, taka mapakasal sa dilitang yan. Kaya na, Patricia. Ako'y naungod. Tila ang suwang ito ang nagsasalita. Ako nga. Naririto ako sa noon. Hindi ba't malaya ka na? Hindi ba't ikaw ang kakasal kay Prinsipe Minando? Hindi. Pinagkasyonan ako ng nagkita, hindi mo nagiging baba. Ano ang ibig mong gawin ko? Tutulungan kita, anak. Tutulungan kita. Dinarandam kong kakaunting dumalo sa kasal ng aking anak. At nalalaman kong nagtambobo ka sila dahil sa pakasawa niyo siyang... Negrita, ngunit ang aking kapangitan ay panandalian lamang at darating ang araw na magbabago ang aking balahibo. Huwag ninyong pagtatawanan ng aking asawa. Dahil nasa ilalim lamang na kapangyarihan ng Maya Blanca. At darating ang araw na magpapayad ng kanyang balihibo. At magiging maputing-maputi siya. Kasing puti ng bulaklak ng suha. Kaya tigalan ninyo ang reyna ng Kastilya. Ang kanyang kamahalan, ang hari ng Tunisia. Mga kamahalan, tanggapin ko ang panyaya sa kasal, ay inisip kong hundugan ang mga ikakasal ng brilyante Esmeralda, Sapiro at Perlas. Subalit nagbago ako ng pasyal, pagkat nalalaman ko ang reynong Kastilya ay mayaman sa mga halagang bato. Kaya't pagdamutan niyo ang napili kong handog sa bagong kasal. Suhang niya ay walang kasintanis. Nagpapasalamat ako at hindi pa nagsisimula ang kanya. Nakikiusap ako. Natikman niyo ang aking hindi. Isang liha lamang sa bawat sampanaon. Bigyan ang upuan ng hari ng Tunisia at ang kanyang ministro. Minandro, akin ang tuwa. Pagbibigyan ko ang hari ng Tunisia. Minandro, huwag kang titikim sa suhang yan. Kung mahal mo ako, eh, sundin mo ako. Mga kamahala, iisang buto lamang meron ng suhang yan. At ang sino mang makakuha ay magiging mapalad. Yan nga ang buto, mahal na Reyna. Mapalad kayo. Kailangan ipungla natin ang buto ngayon din. At kung hindi, hindi natutubo. Kung ganun, tayo na sabi. Bakit yung kakang ganyan? Kapagkat yan ang suha na yan, yan ang magsisira ng ating pagmamahalan. Huwag kang sumama kung di magpapakamatay ako. Hindi na ako sa kakang mahal. Mahal ko,
ang bagong kasal, eh, hindi na dapat mag-atsaya pa ng panahon. Hindi ko lang makita, Rena, sa pagtitayin ng buti ng suha. Ngunit, mahal ko, ika-antok na ako. Gusto ko nang magpapahinga. Isang sapata ay sumukling karakaraka. Para iingatan niyo ang punong suhan niyang kamakalan. Kapagkat magkakaroon ng kaugnayan sa inyong buhay, mahal kayo. Ngayon lang tinanim. Kung hindi sumukling. Sa mga bulat lang. Kay Bangoyo. Walang kasimbawa, mahal na rin. Sa lagi mong mahal na hari. Minandro! Ano kinababalik sa namahal mong asawa? Naisigo ako. Bakit? Ang suwa nang itinanim ng iyong dinahin. Ng ulo. Eh, anong gusto mo gawin ko? Tuparin mo ang iyong pangako. Putulin mo. Kung ikaw liligaya mo, ay tutuparin ko ang atong pangako. Kukunin ko ang pinakamatalim na palakor sa palas. Mahal kong hari, tingnan mo. Namumulaklak na ang suhang kahapon ko lamang itinanim. Siyang timbala ng kapalaran. Patanuran mo sa mga kawal at lapatan ng parusa ang sinumang mga has nang pumutol ng kanyang mga sanga. Gagawin ko. Ngayon din ang utos ko. Narito ang palakula. Marag ka, Patricia, sa gagawin kong pagputol. Salamat, mahal ko. Pinagdili na rin na nabantayan mabuti ang punong ito. Putulin ang kamay ng sino mang mga asa pagbitas ng bulaklak o dahon. Mana Kriste. Ano ba gano'n, Mana Kriste? Putulin ang puno ito. Susuwayin niyo utos na rin, ha? Pinagpili na aking asawa. Putulin ang puno ito. Huwag mahalin ako! Tawag niyo daw ako, mahal kong ama. Tingnan mo. Tingnan mo, naging bunga na yung kapangahasan. Bakit mo pinutol ang puno? Kinalulungkot ko ang nangyari. Sinunod ko lamang ang kahilingan ng aking asawa. Hindi ko maalis na mahalin mo yung asawa ni Greta. Hindi mo naman maalis na mahalin kong aking Reyna at Imina. Inuutos sa aking patanuran kong puno. At nasabi sa'yo ng mga tarot ang parutang igagawad ko sa sino man mga has sa puno nyo. Prinsipe Minandro, nalimutan mo na ba na hanggang ngayon, ako pa rin ang hari ng Kastilya? Minandro. Anak. Pagkakit ang pagkakit. Pagkakit. Patawarin niyo ko. Alam mo, nang pinapalagay mo ang puno ng suha ko, nararamdaman ko ang tinig mo. Ang kete ang aking hininga. Anong kaugnayan niyo sa puno ng suha? Sabi ng hari ng Tunisia. Lapang sino mang magtanim sa bituin ng suho ay makakaroon ng kaugnayan sa kanyang buhay. Ngunit, mahal ka na ito. Mahal pa kita kita sa puno ng suho. At mahal din kita ng higit pa sa aking buhay. At ito.
Katarina! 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 Mahal na kayo. Dinaramdam kong gambalain ang inyong katalimutan. Pinawag mo akong hari. Pinawag niya akong rin. Patay na rin po ang mahal na hari. Dinamdam niyo ng labis ang pagkamatay ng mahal na rin na. At bilang tagapagmana ng korona, ay kayo na po ang hari ng Kastila. Hindi daw po kayong makausap ng kulubing ito. Kamahalan, ang aking pong asawa ay naglilihi. At ang kanya napaglilihan ay ang suka sa harding. Maaari po ba ipagkaloob ninyo sa akin ng bunga noon? Ministro, ipakain sa baboy ang bunga ng suka. Ministro, tatalo pa? Huwag, ako na. Ano't ako na? Ako na. Magaling akong tumalok. Nakita mo. Ipinaglilihi ko pa lamang ay sumilam na. Huwag nila yun. Sino ka? Ako si Princesa Narama. Ngunit tawagin nyo na lamang akong Blanquita. Blanquita? Bagay na bagay sa kanyang putino. Suotan nyo ako ng ayos sa lupin. At ay iya lang. Ano nito kung sabihin? Dali niyo ako sa pamilya na kasi inyong ipagbili. Ha? Papayag ka ba? Huwag! Ayaw ko. Kaya tagal-tagal ka namin hinintay sa aming buhay. At kahihirap ko bago ka tayo isililang. Ngunit hindi ko ako nababagay sa isang subong ganito. At ay para sa palasyo. Ayaw niyo bang magkaanak ng isang reyna? Reyna? Reyna. Hindi mo ganito ba? Sige, madali ka! Kung pala ba? Reyna. Bakit ka laging nalulungkot nila? Sapagkat wala na akong nakikita ang kagandahan dito sa palasyo, panay ng pangit! Walang liwanag. Isang laksang halik na ang naibibigay ko siya. Dapat mong malaman na lahat na naging hari sa Kastila na mayroong isa o dalawang magagandang halik na naglilingkod sa kanya. Hindi pala eh. Amot ibigay kita ng magandang alipin sa pamilya. Tayo. 15,000 mahal na rin. 20,000 piseta. 20,000. 20,000 na. 100,000 piseta. 100,000 piseta. 100,000 piseta. Mahal na hari. Tawad ko ang korona ng Kastila! Meron bang kayamanan? May higit pa sa korona ng hari! At ang ataw nito ay hindi lamang kayamanan ng Kastila ang nakataya. Kung hindi pati ng karangalan ng hari ay tumututulong ninyo! Kaya magkagusto ang hari sa magandang alipin. Ang si Prinsesa Naranga at pinawala ng hari ng alaga na isang korona. Kaya pinawala ng hari ang alipin dahil sa pagmamalas niya. Mahal na, Reyna. Huwag ka na lang ba?
ka. Nando, anong klaseng kininyan? Malagkit na malagkit. Tila naakit ka sa isang hamak na alintin na yan. Ang hirap naman pakibagaya ng inyong ugali. Kasala ka sa lamig, kasala ka sa inyo. Kasalanan ko ba maganap ng isang magandang alipin? Kasalanan mo, mahal kong asawa. Ah, ganon. Wis, tayo na sa labas. Bibigyan kita ng aral upang malaman mo ang gagawin mo rito sa palasyo. Ngayon lamang ako nakakita ng isang alipin na ganyang kaganda. Tama kayo, kamahalan. Ang kanyang kagandahan ay kasing halaga ng korona ng isang pwede. Kapag ako'y sinabi, hindi ako masasaktan. Sinunugo mo ba? Gusto ko muli makita ang kanyang kagandahan. Gusto, sinunugo mo ba ako? Hindi, kamahalan. Ang mahal na hari po ang sasaktan. Kung nasusuklam ka sa niya, ay gawin mo siyang kardinera. Sulong sa atin! Lalong gumaganda ang halaman lang ito kung kapiling ka ng mga bulaklak. Salamat po, kamahalan. Anong pangalan mo? Blanquita po. Bagay na bagay sa iyong kagandahan. Ang totoo ay, ikaw na ang pinakamagandang babae nakita ko sa ibabaw ng lupa. Ganyan pala mga hangit. Nakalilimot sa pangako. Nakikita ka na hindi ka pa nakikilala. Ano ibig mong sabihin? Nakita na kita nung araw? Inilapit na ako ng kapalaran sa kanya. Ngunit, hindi pa rin niya ako nakilala. Sino bang tinutukoy mo? Ako? Ngayon na makita na kita. Nando! Kawawa naman ang alito. Pati ba naman ikaw ay hardinero na? Hoy, babae! Bakit ka nakipag-usap sa akin? Siya ako nakipag-usap sa akin at hindi mo ako. Pinababawal ko sa'yo na lang kung nakipag-usap sa akin kailanman! May tindihan mo! Bakit yung mabuti na ako, ano? Malaki ang itinutin niyo, kamahal. Dalihan mo! Mga tatlong paligo pa sa gatas ng kambing, puputi na ako. May isa na pong aliting kamahala. Umupo ka. Ah, Roma, sino ba ang mas maganda ko sa aming dalawa? Kayo po, kamahalan. Narinig mo? Sino ba ang mas maganda sa ating dalawa? Ikaw o ako? Magsalita ka. Huwag kang sinungaling.
Hindi na yun yung dapat pagkatanong. Ang salamin lang siya nga, Hatol, kung sino magmaring isa. Tama? Tingnan mo kung sino ang may makinig sa balat sa aming dalawa. Magaspang na magaspang. Makinig. Kasing-kinig sa mga dalawa. Maging sa kagandahan ng dibdib ay mas maganda ang dibdib ko sa'yo. Salamat po, kamahalan. Anong kasalanan mo? Inibarang ka ng Reyna. Wala po. Wala. Sumaling, hindi ba't binalita mo sa buong kabaharian na mas maganda ka kaysa akin? Hindi po. Hindi po totoo yun. Huwag kang tumingin kasama ko. Misa pa, huwag kang tumingin. Rama, alisin ang aliping ito. Tayo. Minando, sandali na lang mga babalik na ang dati kong kagandahan. Ating mababatid kamis ng pagsinta. Ikaw ang tangi, pag-ibig at mithi. Sa 1,000 halik ako ay puputi. Rasul, dasul, dasul, dairugalit ka na. At ating mababatid kamis ng pagsinta. Ikaw ang tangi, pag-ibig at mithi. Sa 1,000 halik ako ay puputi. Ay, ako ang prinsesa na rangham. Prinsesa na rangham. Sa buong daigdig ako'y kilala-kilala. Sunda-sunda, irugalik ka na. At ating mababatid kamis ng pagsinta. Ikaw ang tangi, pag-ibig at miti. Sa 1,000 halik, ako ay puputi. Sa 1,000 halik, ako ay puputi. Sa 1,000 halik, ako ay puputi. Sa 1,000 halik ay puputi ka? Oo. Babalik ang dati mong kagandahan? Oo. Buong pisa ako na. Isa, dalawa, tatlo, apat. Huwag mong dinisyon masyado, hindi ko na mabilang. Gandahan lang ako. Lima, anim, ito. Ibigin mo naman para kong mararamdaman. Walo, 300 at 14. Sundan at 15. Minandro,
Tumada lang na masyado yan. Kahit ko, Vena. Pabayaan mo naman ako magpahinga. Ministro. Ministro Alberto. 316. Ilan na ba, ministro? 908 na po, kamahalan. Ministro, hindi tama. 917 lamang. Tama po, kamahalan. Hindi ba na, ministro? 3 na lamang. Rama, dali. Pulpusan mo ako, dali. Ministro, kung pawis ko. Leandro, nakaandala ako. Hindi na. 908. 909. 1,000! Ba't hindi ka puputi? Kasi itim ka pala uling. Ministro, hindi tama yan. Oh, sandali na po. Sobra pa po ng isa. Oh, nakita mo na? Sobra pala ng isa. Kanya pala po hindi na pumuputi-puti. Ano? Umpisa ulit tayo. Ano? Maluloko ako. Maluloko ako. Ministro Alberto. Ibig kita mo pa. Ano po may paglilingkod ka sa inyo, mahal na rin? Wala ka na bang hangarin na umunlad ang iyong sarili? Kamahalan, walang taong hindi naghangad ng kaunlaran sa kanyang sariling buhay. Magaling. Magaling. Bibigyan kita ng tungkulin at kung matutupad mo ay gagalitin pa na ang kita. Nakalaan po akong maglingkod sa inyo, kamahalan. Matutupad ka, mahalan. Hindi na babagay sa iyo ang maging isang hardinera lang. Ang bagay sa iyo ay isa pala siya. Kung mabibihisan ang iyong buong katawan ng mga hiyas, ay lalong titingkad ang iyong kagandahan. Kung tatanggapin mo ang aking pag-ibig, ay mahahango ka sa pag-alig mo. At ipagkakalaw ko pa sa iyo ang aking karangalan at sampu ng aking mga kayamanan. Ministro Alberto, inaulit ko bang sasabihin sa iyong anumang kayamanan ay hindi makakasiya ng aking pusasanda mo. Ang pinakaninitsi kong kayamanan ay ang sinanla kong pag-ibig sa lalaking minamahal at iniibig ng aking kaluluwa. At sino naman ang mapalad na lalaki na? Ibig mo bang malaman? Hmm. Ang hari ng Castillo. Ilan mo? Ito'y pagkikirihan ang hardinira sa ministro. Tawagin ang ministro. At ang hardinera. Opo, kamahalan. Rama. Kamahalan. Sa likod ko. Kinatawag daw po ninyo ako, kamahalan. Ministro.
Alam mo ba na nabag sa isang maharlika na makapagsinta sa isang alipin lamang? Alam ko po, kamahalan. Subalit, ako po yung lalaki. Lalaki po, kamahalan. Balintuna po yung tangang manok ay tumanggi sa palay. Kung gayon, ang ugas na napatutuka sa ibon. Alam mo ba ang parusa sa isang alipin na umibig sa isang alagad ng hari? Sagutin mo ang tanong ko sa'yo. Kamahalan, hindi ko po kasintahan naman dito. Bigla niya lamang niya akong liyap sa hardin. Sinungaling. Hindi ba't gabi-gabi nakikita kita sa hardin? Ikaw at saka ang ministro. Hindi ba, Ram? Opo, kamahalan. Gabi-gabi nagtatagpo sila sa hardin. Sinungaling kayo. Mahirap lang kami. Ay wala sa lahi namin ang pagkasintahan sa isang lalaking maisawa. Hinagro. Papayagan mo bang tawagin akong sinungaling ng isang alipin lamang? Parusahan mo siya! Hatulan mo siya sa kamatayan! Pinangubaya ko siyang pagpapalis sa kanya. Hindi naman ako gaano'ng malipin. Hindi ka mamamatay. Hihiruhan lang kita na nagbabagang bakal sa mukha. Kamahalan, pasasalamatan ko pa kayo. Kung ang ihahatid niyo sa akin ay kamatayan. Bakit kamatayan ang hinihingi mo? Sapagkat mabuhay man ako, ay para na rin akong patay. Kung habang panahon mong tataglayin ang tatak ng kahihiyan sa akin pa, kinabasa nga nito nito. Sandali lang. Ministro, iniibig mo ba si Blanquita? Hindi po, kamahala. Kung gayon ay nagsasamantala ka na, may batas na nagpaparusa sa mga salawahang ganyan. Ay, kaya ako po'y magtatapat na sa inyo, kamahalan. Iniibig ko po si Blanquita. Ay, sa pag-ibig na sukul hanggang lang. Sinungaling! Hindi po, kamahalan. Ang ibig mo sabihin na iniibig mo ng tapat si Blanquita? Opo, kamahalan. Supaman po, kamahalan. Kung gayon ay, akuin mo ang parusang inaalang sa kanya ng mga narina. Ikaw ang heroin sa mukha! Mahal na rin, ah. Pag pinarusahan mo ang ministro, ay magpapakamatay ako! Mahal kong Reyna. Masusundan niyo ang pagustuhan. Kung gayon ay dali nang alipin niyan sa bilagwan! May bahid ng kamandag ng isang asong ulol. Dito ni ilagay ang anak at yak na mauulol si Minandro. Kamahalan, napakahirap ng ibig niyo ang gamigo. Ang hari Minandro ay napakalakas. At kaya niyang wasakin na buong palasyo. Maaaring mamatay tayo lahat. Wala na siyang hati-hati na sa akin. Rama, alam mo na ang inyong gagawin. Ano nga pong gabi pala, Kamara? Ang trono ng Kastilya. Matutupad, Kamara. Hindi ko pinatatawad lahat ng iyong mga utang. Marahil ay ubus na ngayon kaya, Mara. Kung mamarapati ng kanyang kamahalan, ay ako naman ang lalaban sa susunod. Maghintay ka, Ministro. Kamahalan, nakalimutan niya ang paborito niyong anak. Bawi, kamahalan. Dati. Salamat.
Mata? Konting pinatay ng pare. Ibig kong marinig ninyo ang kanyang karayahan. Condesa Benel. Kagalang-galang na komisyeho. Ako'y humihingi sa inyo ng katarungan. May batas tayong umiiral na nagpaparusa sa mga taong nasisiraan ng bait. Lalo-lalo na sa pumapatay ng tao. Ang sanghari ba'y hindi nasasaklaw ng batas na ito? Nagalang-galang na komiseo. Ako'y nag-aalinlangan kung ang hari nga ay nasisira ng bayit o hindi. Patutunayan ko sa inyo na ang hari ay isang pulol. Sigdogo, ipasok ang hari. Museo. Hindi pa bali yan? Hindi pa sapat ang inyong nasaksiyan? Pagkakatiwala pa ba ninyo sa kanyang mga kamay ang katiwasayan ng Kastilya? May kapira ng ministro. Dapat parusahan ang hari. Kung hindi, baka maubos tayo lahat dito sa korte. Kung gayon, pinatulan ko ang hari sa gulong ng kamatayan. Kaya Rodillo. Unti-unti natin siyang papatayin. Hanggang sa matanggal ang kanyang mga paa at kamay. Makalalayan siya at makalalaya ka rin kung tatanggapin mo ang aking pag-ibig. Hindi mo maaari pagtagpilan ang lalaking langit ko ginigibig. Ibig daw makita ng Reyna ang unti-unting pagkamatay ng isang haring ulon. Marahil ay malapit na kanyang kamahalan. Salbungin siya. Patricia? Patricia? Patricia! Ang balo na naging salamin ang ating pag-iibigan.
ako? Ako si Princesa na lang, ha? Ako si Patricia! Mga ulol! Nasa harap na ng kamatayan ay nagrumansa pa kayo! Salamat at nakilala mo din ako. Pag tumakas tayo sa puso mong palason ito. Ministro, talagan mo ako. Talagan mo! Ano bang nangyayari sa akin? Saka ako na paliliwanag. Ano talaga nangyari sa akin? Bakit ako narito? Inutos ng ministro mong patayin ka. At ang negritang naglinlang sa'yo ay abo na ngayon. Tayo! Mayroon ka! Opo, mahal na prinsipe.